Pakisara dito. Morning mga kapatid. Punta lang tayo sa bisitahin natin si Padji. Grabe, ang bibilis nyo ha. Linggo ngayon kaya makikita nyo medyo konti yung sasakyan na bibiyahe. Maluwag ang C5. Dahan-dahan lang kapatid.
nakakasilaw yung sikat ng araw. Sigurado mainit to ngayon maghapon. Malamig pa din yung hangin. Lalong-lalo na siguro sa Tagaytay, Baguio.
test, then I fail so depressed.